So ito, may titirahin tayo ngayon na hard starting problem. So may time daw na okay naman siyang pandarin, one click. At may time talaga na napaka hard starting niya bago umandar. So dahil nga ay sagana yung mga patsamba natin. So puntahan mo natin dito kung kaya ba to sa mga patsamba natin. Birahe dong ayan. So ito mga master, Ford Ranger. So may titirahin tayo ngayon. Ang concern dito ay hard starting siya. So may time na mag hard starting siya. So aandar siya pero hindi siya tutuloy. Kaya pumunta dito para ipatingin sa atin. So nang in-scan natin, ito naman yung nakikita natin dito. So sa powertrain, wait lang ha, medyo hanap muna tayo ng magandang pwesto para kitang kita sa camera yung mga trouble code sa camera natin. Ayan. So sa engine scanning natin, so paglalabas yung camshaft sensor, ayun oh. So camshaft position sensor meron nga. So isa din yan sa dahilan kung bakit may time na pag start mo hindi siya tutuloy. So mamamatay siya at ilang attempt mo pa. So ngayon may panahon naman na okay naman yung starting niya, katulad nito ngayon umandar na siya. So ang concern talaga dito, sabi ng lady driver na ano talaga, may time talaga na ang tagal niyang umandar, kaya ito yung titirahin natin. Alright, Ford Ranger, I think nasa 2017 model siguro to. So ito yung trouble code niya. So ito yung titingnan natin. Alright, so update na lang tayo. So fast forward na tayo. Ito na yung suspect natin. Ito yung camshaft position sensor. So ito yung papalitan natin, dahil ito talaga yung suspect natin dito. So ito naman yung nadamay sa pagtanggal ng sensor na yon, itong throttle body niya, saka ito yung sa EGR connection at ang common rail assembly. So medyo nahirapan kasi tayo bunutin yung socket, kaya nadamay ang mga parts na yan. So last palit ko ng camshaft sensor, so hindi ko na yon tinanggal kasi nadali lang natin sa dukot-dukot moves. So minsan madukutin mo talaga dito, makukuha mo lang yung socket. Yun lang talaga yung problema para ma-access mo yung bolt na 8mm. Yan yung tinuro ko. Pag hindi mo talaga nabunot ang socket na yan, siguradong matatanggal ang mga parts na yun, yung pinakita ko kanina. Pero napakadali lang talaga ng trabaho kung madukot mo talaga yung connector socket ng camshaft sensor. Kasi nga maka-access ka na ng 8mm na bolt at ayun, mabunot mo na yung camshaft. So hindi mo na matatanggal yan. Ito, yung mga parts na yan. Ito na, pagkalipas ng 4 na araw ay dumating na yung parts na pina-order natin. Ayun, so lumabas na ang bagong brand new na camshaft sensor. Ito yon. Yan oh, so may tatak pa na pumuko dito. Tingnan natin kung andar ba yung sensor na to. So siyempre bago natin ikabit, compare muna natin dito sa luma. Ayan, at idok-dok natin konti. Ayan, so magkapareho lang sila. So hindi na natin to ipakita kung paano ikabit. So dito na tayo sa engine scanning para burahin natin ang mga dapat burahin dito. So i-reset natin yung ECU para mawala na yung mga fault code. So ang pagkabit ng camshaft sensor ay madali lang naman, kaya hindi na natin pinakita pa kung ano yung tinanggal mo. So ibalik mo lang. So ganun lang yun.
So, dito na tayo. Pumasok na yung scanner natin. So, 2.2, okay. Antayin lang natin. So, largo tayo sa system selection. Diretso tayo at hanapin natin dito ang PCM or Power Train Control Module. Ayan na, pumasok na siya. Tingnan natin yung mga fault ko dito kung nandito pa ba. Charan. So, kita natin dito na wala na yung camshaft position sensor, oh. So, yung natira na fault code ay ang AGR na lang or exhaust gas recirculation. So, ang gawin natin dito ay buburahin lang natin yung fault code, delete the code para malaman ni ECU na binura natin. Ayan, so clear fault code successfully. Trade natin ulit kung andyan pa ba yung mga fault code. No fault code percent. So sabi ng scanner, no fault code percent. Kaya exit na tayo. Ayan, so para makapag-start na kung hindi na ba siya hard starting. So siyempre ang gawin natin dito, ilagay mo natin yung scanner, off natin yung susi, bunutin natin yung OBD42 at i-on natin ulit at start. Aba, parang sureball na, parang wala na yung hard starting ah. So siyempre bago ang lahat ay hindi mawawala yung test drive. Ipa-test drive natin to sa lady driver. Good job. Right? Wait lang mo. Test drive now. Yung driver for Ranger, oh. Gamay kayo. Pinairan ko na ka. Iya. Ikaw may gibadaan ni ma'am. I-update lang ni mama kung mugawas gyapon tong kwan. Sige, sure. Katong yang dugay mandar ba. Ford Ranger. Iya, kaneng kan taga Davao ni atong driver. Ikaw mo sing taga Davao po ka, boss? Oo. May ni kay mga sakop din Duterte ni. Safety ra kita ni. Parang Ford Ranger. Todas na mga bay. Ford Ranger 2.2. Start na siya. Check natin ito. So, siyempre, pagkatapos ng test drive, dito na tayo. So, final checking na para ma-release na natin yung unit at nang makalakad na yung customer natin na from Davao pa. So, right dito ay sinilip muna natin kung may leak ba yung fuel system niya. So, hanggang dito na lang yung basic tutorial natin at maraming salamat sa laging nagpasubaybay sa video ko. Yes, sir. Yes.